Sinagot ng Malacañang ang pasaring ni Vice President Sara Duterte na kaya umanong tapusin sa isang araw ang imbestigasyon sa flood control projects. Kamakailan, sinabi ni Bise Presidente na madali lang naman aniyang matukoy ni Pbbm ang mga sangkot sa anomalya kung gugustuhin talaga nitong may managot na opisyal. Binalikan ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro ang hinarap na issue noon ng ama ni Vice Presidente na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kung isang araw lang po dapat ito na imbestigahan, sana po ay ito ay kanyang nasuggest noon sa kanyang ama dahil mismo ang dating Pangulong Duterte ay umamin na maraming ghost projects rampant noon. This is November 2020 inilabas. Pero may nasibakbang secretary ng DPWH sa panahon niya.